Araling Panlipunan, kontemporaryong issue. Sa ating huling talakayan, ating pinag-aralan ang tungkol sa iba't ibang uri ng kalamidad. Bilang pagpapatuloy, ating alamin ang mga layunin na ating pag-aaralan ngayong linggo. Una, maipalililiwanag ang aspektong politikal, pang-ekonomiya at panlipunan ng climate change. Pangalawa, matatalakay ang iba't ibang programa, pulisya at patakaran ng pamahalaan at ng mga pandaigdigang samahan tungkol sa climate change. Pangatlo, matataya ang epekto ng climate change sa kapaligiran, lipunan at kabuhayan ng tao sa bansa at sa daigdig. Pang-apat, matatalakay ang iba't ibang paraan ng paglutas sa suliranin ng climate change. Panglima, matutukoy ang mga suliraning pangkapaligiran na nararanasan sa sariling pamayanan. Pang-anim, matatalakay ang mga hakbang ng pamahalaan sa pagharap sa mga suliraning pangkapaligiran sa sariling pamayanan, at panghuli, makagagawa ng case study tungkol sa sanhi at epekto ng mga suliraning pangkapaligiran na nararanasan sa sariling pamayanan. Buhat sa mga layunin, ito ang ating paksa ng Aralin 3, pagbabago ng klima at mga suliraning pangkapaligiran. Noong nakaraan, ating pinag-usapan ang tungkol sa iba't ibang uri ng kalamidad na naranasan sa Pilipinas, pati na rin ang mga paghahanda na hindi lamang tungkulin ng pamahalaan, bagkus pati na rin ng mga mamamayan. At ngayong araw, ating tatalakayin ang tungkol sa pagbabago ng klima at mga suliraning pangkapaligiran. Inaasahan ko sa aralin ito na may paliliwanag ninyo kung bakit itinuturing na malaking issue ang climate change. At inaasahan ko rin na mahasa sa inyo ang pangangalaga sa kapaligiran, pakikisa at disiplina. Sun is the source of energy for all the processes that occurs on the planet Earth. It provides energy in the form of light. Sunlight is a part of electromagnetic radiation, of which on the either side you have ultraviolet and infrared radiation. These radiations vary from wavelength starting from 100 nanometer to 1 millimeter, which means that near ultraviolet rays are from 100 to 400 nanometer. Beyond 700 nanometer is infrared radiations, and we all know that between 400 to 700 nanometer it is the visible light. While we talk about this, let us also have a look at the atmosphere and its composition. Nitrogen being 78%, oxygen being 21%, and argon 0.9%, whereas rest of the gases constitutes to about 0.1%. Though being called trace gases, these gases have major influence on the quality of atmosphere around us. Let us have a look at what type of gases they are. Of these 0.1%, 93.5% approximately is CO2, 4.7% neon, 1.3% helium, 0.44% methane, 0.078% nitrous oxide, and 0.01% ozone. Of these gases, 3 of them contribute to global warming, and they are carbon dioxide, methane, and nitrous oxide. So when the concentration of these gases goes up in the atmosphere, it is likely to cause global warming. Many a times, people also raise a question whether CO2 is a pollutant. There is no evidence available to that. However, Svante Arrhenius, who discovered CO2, has called CO2 as gas of life because this is the gas which is responsible for life on Earth.
especially because it together with water vapors or the water and sunlight is responsible for photosynthesis on the earth. If we don't have CO2, plant would not be there in existence. There would be no life on earth, there would be no life in the sea and anywhere on the planet. Most of the human population, including animal life, would vanish. But then, let us also understand how these gases contribute to the global warming. The United Nations Framework Convention on Climate Change, also known as UNFCCC, has identified 6 major greenhouse gases, popularly known as GHGs. Though there are many more gases which can cause global warming, these 6 gases are the major contributors. They are carbon dioxide, methane, nitrous oxide, hydrofluorocarbons, perfluorocarbons, and sulfur hexafluorides. They have different global warming potential, and because of this global warming potential, they contribute severally but collectively to the global warming. How does it happen? The rays from the cosmos hits the earth. They have high energy intensity because they are mostly in ultraviolet range. They are radiated back from the earth. In the process, they lose energy. When they want to exit the earth's atmosphere, they are in infrared range. So this range is close to 700 nanometers and beyond, and these gases, of which carbon dioxide, methane, nitrous oxide are prominent. They block the wavelengths beyond the infrared range, which is from 700 nanometers onwards. We can give an analogy of a window. If I have a window in my house, which can be analogous to the spectrum, and a spectrum which ranges from ultraviolet to infrared range, and if I have the window of the infrared blocked by these gases, there will be heat in my room, because the infrared rays would not be able to go back. With this analogy, we will be able to understand what role these gases play. And because of these rays not being able to exit and stay back in the atmosphere, the temperature rises. What could we do? There are many indicators of global warming. What would happen if the heat goes up in the atmosphere? The early signs could be start of melting of glaciers, rising sea levels, salinity increase, starting of lowering of soil moisture, changes in leaf and bloom dates, rise in sea surface temperature, some changes in pH of ocean, coral bleaching starts, and the turtle population in some of the river streams start depleting. But if it is a notable change, the melting of glaciers may be faster. But there are certain things which clearly indicates that the global warming is actually in the last stage, and that could be extreme rainfall and drought seasons, endemic disease, extinction of certain species, which could be bird species, animal species. In between, we find that certain changes take place. For example, from the last stage to the early stage, there could be some change in rainfall, which could tell us that the global warming is actually happening. If we do a careful analysis of these indicators, we will be able to predict the global warming and its happening. The evidence which are available with us tell us that the temperature has been rising for the last many years, but this has to be understood in totality. The life on earth, especially human life, doesn't exceed 100 years except in exceptional cases. The average human life is close to 70 years, and this period is too small to understand the glacial and interglacial cycles, which vary from over 4 lakhs to 4.5 lakhs years. This million years and the interglacial period between them actually tell us that global warming and global cooling happens in cycles. Between two interglacial periods, there is almost a difference of 2.5 lakhs years, and between these interglacial periods, there is a glacial period. Between a glacial period, there are minor glacial periods
which ranges from 100 years to 400 years. Even if we assume 400 to be a reality for the minor glacial periods and minor warming period, even then it would be beyond human comprehension to understand. And that is where science comes to our rescue. The study of ice core areas, especially of Antarctica, where the scientists have studied the measurement of CO2 in the ice, have helped us in understanding as how to warming has been taking place over the last 1 century. The graphical representation tells us that its concentration of CO2 and the methane levels have gone up drastically in the last 500 years and more so after the Industrial Revolution. This evidence based on carbon dating has clearly reflected that Industrial Revolution may be one of the reasons for rise in temperature and also rise in the CO2 levels and subsequently in the greenhouse gases emissions. The greenhouse gases emissions vary for gas to gas. A comparative chart would tell us that taking the reference of CO2 to be 1 or taking the CO2 global warming potential to be the base, the global warming potential of other gases is significantly higher. It varies from CH4 being 21 to N2O being around 310 times, HFC to be almost 1000 times, and finally the SF6 to be almost 23,900 times the global warming potential of CO2. This is also tells us that we have to extremely careful about these gases because on a comparative scales, 1 ton release of SF6 is equivalent to 23,900 ton of release of carbon dioxide. So if you burn 23,900 tons of coal, that is equivalent to use of 1 ton of SF6, which is mostly used in production of tires, and we may not be aware, but some of our industrial processes thereby may be contributing to the global warming. Many a times, scientists raise an issue as to whether CO2 and other gases are the only reasons for global warming on this earth. Are there no other external factors? Are there no external reasons for it? Are there no internal reasons on the earth which may be contributing to global warming? Are there no anthropogenic reasons other than the greenhouse gases which may be contributing to global warming? These are pertinent questions. These are significant questions and they must be answered, and we must answer them in our pursuit of science. It is said that solar activity causes lot of changes in our atmosphere and may be contributing to climate change. A lot of research needs to be done on that. But sun has a cycle of 11 to 12 years where the solar activity goes up and decreases, which needs to be understood. The Earth orbit, especially the precession, the Coriolis effect because of the rotation and revolution, and consequently precision of Earth also may be contributing. Scientists at many places have also said that meteorites may be the reason, and of the internal reasons, the volcanic eruptions may be the reason. Even sometimes, the particles due to dust storm or industrial processes may also contribute. Changes that anthropogenic effect have on land use may also be one of the reasons. More research is required on it, but till we do that, let us understand once again that global warming is a reality, but so is the global cooling. The global cooling and global warming would happen once the trigger point is reached, and human activity may be contributing to our faster approach towards that trigger. And that is why we must be careful the way we handle our resources and the way we handle our planet and conserve the various components that are available on it. What do we need to do? We need to adopt certain technologies, certain processes. We need to change our strategy. We need to change our practices, which could be to conserve water,
harvest rain, ensure that we reuse our resources including water, and we make certain changes, adjustment in our agriculture systems. We need to be careful about our transport system. Mahatma Gandhi used to say, India is the federation of villages and envisaged the country in which all villages are self-sufficient without being dependent on any other village, which seems the impossibility today. But if we try to make our villages self-sufficient, we would have in turn about the problem of global warming. Narito ang isang maikling gawain na aking inihanda. Subukin, ano nga ba ang epekto ng climate change sa mga sumusunod, itala, sa kalusugan, sa kapaligiran at sa ekonomiya. Ano nga ba ang climate change? Ang climate change o pagbabago ng klima o panahon ay nagdudulot ng pagbabago sa lakas at haba ng tag-ulan at dalang ng pag-ulan. Nagdudulot ito ng mga kalamidad tulad ng heatwave, tagtuyot, matitinding bagyo at baha na nagiging sanhi ng pagkakasakit o pagkawala ng buhay at pagkasira ng ating kapaligiran. Patuloy na tumitindi ang pagbabago ng klima sa mundo at nararamdaman na ang mga epekto nito sa ating pang-araw-araw na pamumuhay at sa ating kapaligiran. Sa patuloy na pagtindi ng init ng panahon sa daigdig, nakikita sa iba't ibang panig ng mundo ang mga senyales at epekto nito. Halimbawa, pagbabago sa dalas at tindi ng pag-ulan at pagtaas ng lebel ng tubig sa dagat dahil sa pagkatunaw ng yelo. Sa patuloy na pagtaas ng temperatura ng mundo, maraming pagbabago ang nagaganap sa ating klima at kapaligiran. Ang climate change ay nagdudulot ng tagtuyot o kaunting tubig sa ilang lugar at matindi namang pagbaha sa ibang bahagi ng mundo. Ang pagtindi ng init ng panahon ay nagiging sanhi ng pagkatuyo ng lupa at mga pananim, pagkakasakit ng mga tao at hayop. Ang mga epekto ng climate change ay mapipigilan kung mababawasan ang pagtaas ng level ng mga greenhouse gases na nasa ating himpapawid. Mga sanhi ng climate change. Ayon sa climatologists o mga siyentipiko na nag-aaral ng klima, dalawa ang sanhi ng climate change. Una, ito ay ang natural na pagbabago ng klima dala ng epekto ng araw sa mundo. Pangalawa, ito ay ang init mula sa ilalim ng lupa o epekto ng mga gawain ng mga tao. Nakatatanggap ang daigdig ng init mula sa araw. Matindi ang sinag ng araw sa mundo kaya't umiinit ito. Kailangan at ginagamit ng mga tao, hayop at halaman ang init ng araw upang mabuhay. Ang malaking bahagi nito ay bumabalik sa atmosfera at kalawakan. Maraming gawain ng mga tao na nakakapagpataas ng carbon dioxide at iba pang greenhouse gases. Greenhouse gases. Ito ang mga gas na nakapagpapainit sa daigdig tulad ng carbon dioxide, methane, nitrous oxide, hydrofluorocarbons at iba pa. Ito ang mga hanging singaw na ibinubuga ng mga makinarya at mga paggawaan na napupunta sa ating kapaligiran at atmosfera. Tinatayang nagsimula ang pagtindi ng global warming noong pagtatapos ng ika-18 na siglo. Noong panahon ng Industrial Revolution, nagkaroon ng mga makabagong makinarya at mga pagawaan. Noong 1712, nag-umpisa ang paggamit ng coal at steam engine. Ang mga ito ay gumamit ng marami at iba't ibang greenhouse gases. Sa paglaki ng populasyon ng tao sa mundo ay pagtaas din ng pangangailangan na nagiging dahilan ng paglala ng pollution. At patuloy na pagtaas ng konsentrasyon ng mga natural at sintetikong gas sa ating atmosfera. Sa pagtugon sa mga pangangailangan ng tao at sa pag-unlad ng agham at teknolohiya, nagiging matindi ang pagsunog ng mga fossil fuel tulad ng kole, langis at natural gas. Ito ang mga dahilan ng pagtaas ng konsentrasyon ng greenhouse gases sa ating kapaligiran at atmosfera.
Ang mga greenhouse gases, chlorofluorocarbons o CFCs, carbon monoxide at carbon dioxide, water vapor, methane at nitrous oxide. Epekto ng climate change sa tao. Ang climate change ay nagdudulot ng pagkakasakit ng mga tao. Ang climate change ay nagdudulot ng pagkakasakit ng mga tao. Pinakamatinding naaapektuhan nito ay ang mga mahirap, may kapansanan, bata, matanda at nakatira sa mga lugar na may malaking populasyon at baybaying dagat. Ilan sa mga masamang epekto ng matinding init ng panahon sa ating kalusugan ay ang sunburn, blister, skin cancer at heat stroke na maaaring ika-maintain ng mga tao. Kapag may bagyo o matinding pag-ulan, nagkakaroon ng pagbaha o flash flood. Nasasayang rin ng mga pananim na nagiging dahilan ng kakulangan sa pagkain kaya't nagkakaroon din ng malnutrisyon o paghina ng resistensya. Tumataas din ang bilang ng kaso ng mga sakit tulad ng pangangati ng balat o allergy dulot ng polusyon, malaria at dengue dahil sa pagdami ng mga lamok, leptospirosis mula sa maruming tubig, baha na may ihi ng daga, mga sakit sa respiratory system dulot ng polusyon at pabago-bagong panahon at pananakit ng tiyan, pagtatae o diarrhea, at cholera dahil sa pag-inom ng maruming tubig at pagkain. Mga epekto sa agrikultura at kapaligiran. Ang dahilan ng pag-init ng mundo ay nakaaapekto sa pagbabago ng panahon na nagiging sanhi ng pagkatuyo, pagbabaha, pagkasira ng mga coral reef, pagkakasakit at kamatayan ng mga hayop at halaman. Kapag may matinding pag-ulan at bagyo, maaaring magkaroon ng pagbaha, flash flood o pagguho ng lupa na nakapipinsala ng mga pananim. Kapag umiinit ang panahon, dumarami rin ng mga insekto at peste na nakasasira ng mga pananim. May mga hayop na naiiba ang kanilang hibernation at nagigising ng mas maaga mula sa kanilang pagkakahimbing. Nagiging iba rin ang migration o panahon ng paglilipat sa ibang lugar ng ibang mga hayop. Kung magpapatuloy ang pagkakaroon ng global warming o pag-init ng buong mundo, maaaring maging extinct o maglaho sa loob lamang ng 100 taon. Kung mangyayari ito, magkakaroon din ito ng masamang epekto sa iba pang mga natitirang hayop at halaman, mapuputol ang food chain na magiging sanhi ng pagkamatay ng mga hayop at halaman. Dumako tayo sa epekto sa ekonomiya. Ang agrikultura ng mga bansa ay makararanas ng paghina ng produksyon dulot ng kakulangan ng tubig. Mababawasan na ang pagkakataon ng mga negosyante sa mga lugar na ito na kumitang kanilang ikabubuhay. Mas lalaki ang pangangailangan sa produksyon ng kuryente dahil sa pagtaas ng konsumo nito para sa mas madalas na paggamit ng ventilador at air conditioner. Dahil sa pagtaas ng pangangailangan ng tao sa enerhiya, kasabay na pagtaas din nito ang halaga ng ibinabayad, pati na rin ng serbisyo at bilihin. Sa kabilang banda, hindi naman lumalaki ang kita ng mga tao kaya't nahihirapan silang mabili ang kanilang mga kailangan. Sa ganitong kalagayan, bumababa ang bilang ng mga namimili ng mga produkto at naaapektuhan ang negosyo at ekonomiyang bansa at mundo. Tumataas din ang tubig alat sa mga mababang lugar dahil sa pagbabago ng klima. Ang mga tahanan, gusali at negosyo sa baybay dagat ay maaaring masira lalong-lalo na kapag may mga storm surge. Ngayon naman, dumako tayo sa mga programa, pulisya at patakaran ng ating pamahalaan hinggil sa pagbabago ng klima. Narito ang mga datos na nagpapakita ng epekto ng pagbabago ng klima sa ating kalusugan, pagkain at hanap buhay. Ayon sa National Statistics Coordination Board o NSCB, maraming mahihirap na Pilipino at lalo pang tumataas ang bilang nito dahil sa mga kalamidad na sumasalanta sa kanilang kabuhayan at kabahayan. Ayon naman sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC,
Maraming tao ang nawalan ng tirahan at umabot sa halos na 90 na bilyong piso ang halaga ng mga ari-arian, produkto at infrastruktura ang nasira ng bagyong Yolanda. Mga proyekto upang matugunan ang suliranin ng pagbabago ng klima. Ayon sa Republic Act of 9729 o Local Climate Change Action Plan o LCCAP of 2009. Ito ay nagbigay daan sa pagtatatag ng Climate Change Commission na nakatuon sa pagsasakatuparan ng ilang mga programa tungkol sa climate change. Nagkaroon din ng National Framework Strategy on Climate Change of 2010 to 2012 o NFSCC at National Climate Change Action Plan of 2012. Binuo ito upang amyendahan ng Republic Act of 9729 ng Republic Act of 10174 para mapalakas ang mga programa at pagkilos laban sa climate change. Bilang karagdagan, nagkaroon din ng Climate Change Act of 2009 o CCA. Ito ay naglalaman ng mga programa ng lokal na pamahalaan para mapigilan at mabawasan ang masamang epekto ng climate change at panatilihing ligtas ang kanilang nasasakupan at mga mamamayan. Ito ay naaayon sa National Climate Change Action Plan o NCCAP. Narito ang ilang bahagi ng naturang Local Climate Change Action Plan. First, food security. Second, water sufficiency. Third, ecological and environmental stability. Fourth, human security. Fifth, climate smart industries and services. Sixth, sustainable energy. And last, knowledge and capacity development. Nakabalangkas sa action plan ng NCCAP ang mga dapat gawin ng ating bansa mula sa taong 2011 hanggang 2018 o tatlong termino ng tatlong maihahalal na pangulo ng ating bansa sa hinaharap. Mahalaga makiisa ang lahat para may paalala sa ating mga pinuno at opisyal ng pamahalaan na ang pagpapatupad ng mga programang makalulutas sa mga negatibong epekto ng pagbabago ng klima. Mga pandaigdigang pulisya hinggil sa climate change. United Nations. Sila ang namumuno sa mga programa at patakarang may kinalaman sa isyu ng climate change. Isa sa layunin nito ang mabawasan na ang pagtaas ng greenhouse gas emissions sa buong mundo. Tinitiyak nila ang pagkakaroon ng kolaborasyon at kasunduan ng iba't ibang mga bansa upang sama-samang matugunan ng isyu ng climate change. Ang resulta ng mga aksyong ito ay ang United Nations Framework Convention on Climate Change o UNFCCC at ang Kyoto Protocol. Isa sa mga kasunduang nabuo nga ang Asia-Pacific Partnership at mga kasunduan sa ilalim ng G8. Itinatag ng World Meteorological Organization o WMO at United Nations Environment Program o UNEP ang Intergovernmental Panel on Climate Change o IPCC. Ito ay isang ekspertong grupo ng mga tao na magtatamasa ng mga pag-aaral tungkol sa climate change. Matapos ang unang ulat ng IPCC, itinatag naman ng UN General Assembly ang Intergovernmental Negotiating Committee for a Framework Convention on Climate Change. Mayo taong 1992, nabuo ang UN Framework Convention on Climate Change o UNFCCC. Bagamat marami ng mga kasunduan ang nabuo sa pandaigdigang antas, ang mga patakaran at programa upang matupad ang mga layunin ng mga kasunduan ay nakasalalay pa rin sa pangrehiyon o pambansang antas, kailangan ng aksyon mula sa pinuno ng bawat bansa. Mga suliraning pangkapaligiran sa sariling pamayanan. Una, polusyon sa hangin. Pangalawa, polusyon sa tubig. Pangatlo, problema sa basura at pagmimina. Pang-apat, panganib na mawala ang iba't ibang uri ng hayop at halaman. Pang-lima, paggalbo ng kagubatan at panghuli, paglaki ng populasyon.
Mga hakbang na makatutulong sa paglutas sa suliranin ng climate change. Una, pagtatanim ng mga puno. Pangalawa, pagbawas ng paggamit ng enerhiya. Pangatlo, paggamit ng mga alternatibong enerhiya gaya ng enerhiya mula sa araw tulad ng photovoltaic cells, solar thermal power at solar heating. Dagdag pa dito ang paggamit ng enerhiya mula sa lupa. Dagdag pa dito ang enerhiya mula sa tubig gaya ng hydroelectric dam, wave power at tidal power. Panghuli ay enerhiya mula sa hangin. Pang-apat, pag-iwas o pagbawas ng pagsusunog ng mga basura. Pang-lima, pagpapanatiling malinis ng kapaligiran. Pang-anim, pagresiklo ng mga patapon na bagay at panghuli, pag-iwas sa paggamit ng mga plastik at nakal-alasong kemikal. Bilang pagbubuod ng ating aralin, narito ang isang maikling video, panoorin. In 1978, satellites began continuously observing the polar regions, and the dynamic beauty of the Arctic sea ice was revealed. What we expect to be a solid mass of ice is actually in constant motion. As researchers continue to seek a deeper understanding of this region, new information about how sea ice changes is coming to light. In this animation, we're taking Arctic sea ice into the third dimension. Here, we're looking at the ice age, which is an indicator of thickness. Generally, older ice is thicker ice. That's the voice of Dr. Walt Meyer, Senior Research Scientist at the National Snow and Ice Data Center. What you see in this animation is the ice pulsing out and in with the seasons. In winter, the ice grows out and expands outward. In summer, it contracts inward as it melts. You see the whiter ice, which is the older ice, moving around the Arctic, being pushed around by winds and currents that move the ice. Over the years, the ice pulses around and moves around towards the top along the coast of Greenland. The older ice eventually moves out of the Arctic and into the North Atlantic, where it melts. The ice gets replenished within the Arctic because some of the ice survives each summer and grows older, and particularly in a region north of Alaska called the Beaufort Sea, where the ice spins around in a clockwise direction called the Beaufort Gyre. And that ice can keep spinning around oftentimes for several years and gradually getting older and thus getting thicker. Eventually, the ice will spin out of that gyre and go out through Fram Strait. In the past, we've always had enough ice growth and ice aging, enough ice surviving the summers to replenish the older ice that's lost. But in recent years, we've seen less replenishment. There's been more melt during the summer, so the ice that goes out through Fram Strait has not been compensated by the ice growth. In addition, especially in recent years, we've seen some pretty remarkable things in the Beaufort Sea, where that area that used to be a nursery for the development of the older ice allowed the young ice to age and mature. What we've seen instead is the ice is now more broken up, more scattered, and that's allowing the older ice to melt within the Beaufort Sea. So we're seeing the Beaufort Sea go from a nursery to a graveyard for older ice. As we get towards the more recent years, much of that oldest ice, the ice that's older than 5 years old in the bright white, has almost virtually disappeared from the Arctic Ocean. And the Arctic is now dominated by younger and thinner ice. Narito ang aking gawain na inihanda, sagutin ito sa inyong kwaderno, ipaliwanag sa loob lamang ng 10 pangungusap. Unang bilang, bakit sinasabing nakapagpapataas ng greenhouse effect sa daigdig ang mga gawain ng mga tao? Ikalawa, bakit dapat matukoy ang mga suliraning pangkapaligiran na nararanasan sa inyong pamayanan?
Ikatlo, paano ka makaambag upang mapigilan ang patuloy na paglala ng climate change sa bansa? Ika-4, ano-ano ang suliraning dulot ng climate change sa ating A. Kapaligiran, B. Ekonomiya. Ika-5, paano makatutulong sa paglutas ng climate change ang mga A. Mamamayan, B. Pamahalaang lokal o barangay, C. Pamahalaang pambansa at D. Mga pandaigdigang samahan. Ika-6, bakit mahalagang pag-usapan at pag-aralan ang isyu ng climate change? Pang-7, paano nakadaragdag sa suliranin ng global warming ang mga gawain ng tao? Pang-8, paano mapipigilan ang hindi mabuting epekto ng climate change? Pang-9, epektibo ba ang paghahanda ng pamahalaan para sa patuloy na epekto ng climate change? Bakit at bakit hindi? At panghuli, ano ang pinakamadali at pinakamabisang paraan ng paglutas ng suliranin sa climate change? Ilarawan ang mga sumusunod sa loob lamang ng 10 pangungusap. Una, programa ng Pilipinas hinggil sa climate change. Pangalawa, teknolohiyang nakatutulong sa paglutas ng climate ng change. Gumawa ng isang case study tungkol sa sanhi at epekto ng isang suliraning pangkapaligiran na nararanasan sa inyong sariling pamayanan. Itala ang mga impormasyon sa ibaba, isulat ito sa inyong kwaderno. Pangalan at lokasyon, isulat ang suliranin, paglalarawan sa suliranin, mga paraang isasagawa para matiyak ang suliranin, mga pagkukunan ng datos o impormasyon tungkol sa suliranin. Mga natuklasang sanhi ng suliranin, mga natuklasang epekto ng suliranin, mga solusyon ginagawa na sa pamayanan, mga ginagawa ng pamahalaan o pinuno ng pamayanan hinggil dito. At panghuli, mga solusyong maaaring subukan o mungkahi. Para sa panghuling gawain, tapusin ang mga pangungusap ayon sa sariling pananaw. Ang isyung climate change ay direktang nakaaapekto sa personal kong buhay sapagkat dahil dito,